para sa matigas ang ulo, Nana. Di ka man lang nag-isip, di ka man lang nagsikap, pinabayaan mo ang iyong kinabukasan. Ba't ba ganyan? Di naman sila nagkulang, ibinigay ang iyong kailangan. Bakit bumagsak ka sa kalungkutan? Nagpapaya ka, lagi kang naglalasing, magulang mo'y di pinapansin. Nais lang naman nila sa iyong kabutihan. Magbago ka, magbago ka, magbago ka, magbago ka. Kung lalaki kang ganyan, ikaw ay walang